Tara na, puntahan natin ang isla na isa sa pinakasikat dito sa Pilipinas ay ang Siargao. Good morning, guys! Ngayon pala ay papunta na kami doon sa Surigao City at papunta na din kami diretso doon sa Port Dapa. Sobrang aga nga pala namin umalis. Kagabi pa lang, sinabihan ko na silang mag-impake na kayo kasi kailangan nating umalis ng alas 4. At bago ako natulog kagabi, sinisit alarm ko na yung phone ko ng exactly 3 a.m. para may time naman kami na makaprepare sa sarili namin. Ganito talaga ako kapag may plano ang aga-aga kong magising. At buti naman, tumupad si Kuya Driver, sinundo kami ng exactly 3:30. At ang kasunduan namin ni Kuya Driver, hindi lang kami stop doon sa Surigao City, kundi ay diretso kami doon sa Dapa Port, kung saan makatake ng ferry boat papuntang Siargao Island. Ang saya-saya ng baby namin kasi ito yung gusto niya, mag-travel lang travel. Sinadya ko talagang umalis kami ng alas 4 upang makaget kami ng first trip sa ferry boat papuntang Siargao. At sa mga nagtatanong po sa akin kung magkano daw yung bayad ko dito sa van ay 3,500. At dahil kilala lang namin si Kuya Driver, kaya ang kasunduhan namin ay diretso kami doon sa Dapa Port. At sa may mga balak pumunta ng Siargao, kung iilan lang naman kayo, pwede naman kayo mag-take ng bus. At sa pagkakalam ko po, from Butuan City to Surigao City is 400 per head yung transportation, pero doon lang po kayo mag-stop sa Surigao bus stop. Sa mga nagmamadali, lalo na kapag may maliit na bata, mas maigi na mag-take ka na lang ng private than public transport. And after 3 hours, finally nakarating din kami dito sa Dapa Port at dumiretso na lang din akong bumili ng ticket. At yung ticket nga pala is 400 pesos per head. At kung ikaw naman ay estudyante, ay pakikita mo lang yung ID. School ID mo is makalas ka ng 40 pesos. Sa mga citizen naman, makalas ka din ng 40 pesos. Instead na 400 pesos yung pamasahe, become 360 pesos. Perfect na perfect talaga yung pagdating namin dito kasi may oras pa kaming kumain ng breakfast. At pagkatapos namin kumain ng breakfast, tamang-tama, nag-announce na din for boarding to get the ferry boat. Grabe, ang aga pa nga lang, 8:30 pa, pero nagmuka ng alas 12. Sobrang init ng panahon. Pag-antay namin ng ilang minuto, dumating ang bus para ihatid kami doon sa ferry boat. At kung hindi naman init ng panahon, depende lang kung gusto mo maglakad papuntang ferry boat. At nakalimutan kong sabihin, pagkatapos mo palang bumili ng ticket from Dapa Port para makaget ka ng ferry boat, ay may kailangan ka pang bayaran doon sa terminal fee ng 30 pesos per head. Nasagot ko lang po yung mga nagtatanong sa akin kung magkano daw po yung pamasahe upang may idea sila kung magkano ang one way. At tingnan nyo naman yung baby namin, sobrang saya na saya at awake na awake since 3 a.m. pa, nagising din siya ng maaga, alam niya talaga na mag-travel kami. At pagkatapos ng 2 oras biyahe ng ferry boat at finally nandito na din kami sa island kung saan yung target na location. Ito na nga, palabas na kami ng terminal at tamang-tama nandun na si Kuya Driver upang ihatid kami sa aming hotel sa General Luna Cloud 9. Diyo may kalayuan nga lang from terminal papuntang hotel at siya nga pala, sa Singapore pa lang ako, nagbook na ako ng hotel gamit ang Agoda website. Hanggang dito na lang at see you sa next video kong i-upload kung saan kami nagla-land tour. Bye!